Sir Jean, big love shout out. Magluluto ako. Sabayan ko ng ano ba? Live. Walang naka-live eh. Salamat. Dan sa paharang si Rogin. Ayan. Bicolana. Big love shout out. Tawagan ko yung ano yung sa net ba. Hello? Hello? Abdullah? Hello, good morning. Uy, that net you give me, that take, okay? Ah, okay. Okay. Then I call back ha. You call back. Then before you go, before you come. Okay. Sukran. Two. Okay, thank you. Okay. Nagmarites pa. Nagmarites muna si host. Wait lang. Mimi Bird. Salamat. Oh, mahina nga net si Rogin. Giantay. Malapit na ako magkaroon ng net sa taas. Ayun, kausap ko na. Baka ngayon or bukas. O, diba? Tingnan mo ang aking matanda na talaga ba si host. O, giantay. Wait lang. Nawawala net ko. It's CTV. Thanks for coming. Magalang shout out. Yan. Si Rogin, ikaw pag nag kayo oras ng tulog, pag nag-LS, paano kami makakapunta niyan? Utot-utot man ako sa tulog. Paano makakapagkwento? Tulog man kami noon, giatay. Ano yun, is TV? O, tingnan mo, yung kachat ko. Diba? Mag-ano lang tayo. Busy kasi sa araw. Ako nga din si Rogin, busy nga, tapos mahina pa yung net. Eh ngayon wala. Sabi ko, nasa ba si Usang hindi man nag-LS? Nasa parlor nagpaganda. Minarites ko talaga. Kaya sabi ko, naghanap ako na mag-LS, tapos na si Lilian, tapos na si Daisy Love. Kaya sabi ko, makapag-LS nga kahit konti. Kahit busy ako, hayaan ko lang yan dyan. Iintay ko na lang yung net kung hindi ngayon bukas. Kaya medyo minute na ako sa taas. Kagabi yan ng oras,
Wala talaga kaming net. Kasi net namin yung net dito pagka yung ano, lens diyan, ano siya yung nawawala talaga, wala talaga siyang net. Eh, naglaro pagbaba ko kagabi ang dami nilang ano, ang dami nilang yung ano ba tawag diyaan, yung mga ano tawag niyan, yung mga remote nila, naglaro sila kagabi, wala akong kanetnet, eh, hindi nga ako nakapanlalaki. Si Sir Jen puro naman ako katarantaduhan talaga. Andiyan amo ko, eh, maya-maya na 'to magngaw-ngaw na naman 'to. Iba talaga si Sir Jen pagka yung mag-LS tayo sa kwarto 'di ba? Medyo maganda. Ako nga si Sir Jen kahit sa gabi, gusto ko siyang gusto ko siyang mag-LS kaso talaga hindi puwede. Kasi ano siya yung wala talaga akong ano ba, wala talaga, walang net. Pero inshallah maano na oo, gaya nga nun 'di ba? Try natin yung kagaya nun para masaya, yung nakakapagkuwentuhan tayo 'di ba? Kasi dito hindi talaga tayo makapagkuwentuhan, magluluto ba ako ba, eh, andiyan ang amo ko ba, hinihintay ko lang. Sabi ko mag-LS ako kahit saglit, magngaw-ngaw lang diyan, oh. 'Pag nag-umpisa na 'to, patay na, 'di ba? Kahit sa hapon hindi rin ako 12 na kasi ako, tulog na ako nun sis, kasi wala talaga akong net. Pagka yung nakakapag-ano ako niyan halimbawa sa gabi nakakapag-support ako, minsan may napupunta akong LS sa gabi kahit gusto ko mag-support hindi ako makapag-support talaga kasi blangkado yun. Sinend ko nga kay ano yung kay amo kasi nag-LS siya ng isang beses ng gabi, nagpunta ako ta's nakipagdaldalan ako, nakipag-anuhan ako, nakipag-chat ako sa conversation. Kaso nga lang nawala ako yung bang 'pag inopen mo yung ano si Sir Eugene 'di ba nasa ano tayo, nasa YT, wala siyang ano, wala siyang tao, wala siyang ano, hindi ka makapag-type kaya hindi ako makaano, hindi ako maka-support. Kahit silent hindi rin ako nakapag-silent, nag-try ako isang beses, wala. Sisihaw sa bigto hanggang salamat Lens Joy, salamat sisi ko, salamat sa pa-BG mo diyan. Alam ko pare-parehas tayo busy. Ako din busy din ako, iniintay ko lang kung ano yung lulutuin ko maya-maya nito hindi na ako makakaharap dito ba. Eh, ihaharap ko lang yung cellphone ko sa'kin, kahit konti 'di ba? Kahit konting oras. Pero sana nag-LS din siya kagabi. Nag-LS din kagabi, oh, tulog ako. Kasi ano kasi wala talaga akong yung net talaga. Si ano, 'di ba si nakita ko din nagtamsak na lang din ako. Ikaw nakita ko tapos dumaan sa'kin tapos si Wings, oh, anong oras na din yun silent din siya. Hindi hindi talaga ako makaano, tulog ako niyan. Mrs. Johnny, thanks for coming, mega love shoutout, salamat. Kaya wala talaga pero ano, try ko 'di ba magkakaano na ako, iniintay ko na lang yung ano, yung aking net. May parehas na kami net ning kapatid ko 'di makakapag-LS na kami. Oh, 'di ba? Pagka ano, sabi niya baka bukas dalhin niya or mamaya kasi may nakikinig lang. Sige salamat sa patambay ano Daisy salamat. Ano, 'di pagka gano'n sa taas na ako makakapag-LS kahit papaano 'di ba? Sana gano'n na lang din balik na tayo sa dati sis Rodin yung sa gabi tayo magninaw-ngaw. Ang hirap, eh. Mabuti ano meron kasing nagsoli sa kanyang dalawang bakanting tingnan mo ang sugat ko, nasugat ako kahapon, oh, haba ng sugat ko kinulang ng hiwa ba. Ano, sinuli yung net, sabi ko sa'kin na lang ibigay sa'min dalawa, oh, 'di meron na kaming ano net. Kaya kaso nga lang may inaasikaso pa daw siya, kaya tatawag na lang siya kung ano. Kaya nun pagka yun meron na akong net sa taas, makakapag-support na ako kahit papaano sa mga nasa ano, sa gabi, 'di ba? Kasi wala talaga dito talaga sa baba tayo makapag-LS, 'di ba? Ang tagal na kaya.
Ang tagal na natin hindi pareha tayo naghiwa ako. Oh, ang laki kaya tinanggal ko yung tinanggal ko kanina naligo ako yung niya kasi ngayong umaga pagkain ko nakita ko na naman nagdugo kasi malaki siya kasi Sir Eugene, malaki yung hiwa hanggang dito, oh. Nag-aapura kasi ako kasi sabi ko darating na yung amo ko kailangan kong magluto na ng pagkain namin. Hindi ko man binuksan yung ilaw, sa kakamadali ko. Sige, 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 ingat, ingat sisi, sige alis na ako host big na sige, sige sis, salamat, salamat sa pabigay. Iyon nahiwa ako, gigil na gigil ako sa kutsilyo bang ganyan, hindi ko na na ako nasugat. Parehas tayo nahiwa ako kagabi manok nadulas ang kutsilyo. Oo, madalas akong ganyan nahiwa ako aalis ako host big na tayo ha. Sige, sige salamat sisi koy. Hapdi kaya? Ako nga daming dugo kahapon. Tas pagkadugo ginanyan ko ng ginanyan siya, oh. Ginanyan ko ng ginanyan. Ano naman, okey naman. Cinderella, thanks for coming. Mega love shout out. Good afternoon sa'yo. Saan ka po ngayon si Cinderella? Ano na ba 'to? Yung aking ba tapos mamaya na nandito yung amo ko. 'Di ba? Sabi ko walang naka-LS wala din walang sabi ko makapag kahit konti. 'Di ba? Habang habang wala. Taga Cavite, Pinas, good afternoon. Dito sa'min pa lang 12 hapon na diyan, 12 ng tanghali. Gusto rin maluto siguro ng daliri. Gihatay. Kanina pa 'to nagbaba si iakyat ko muna, isusunod kita Cinderella, si muna ko si CCTV, ayan. Ayan, wait lang. Kanina pa siya, pag-start ko palang nandito na siya. Ayan, ipin ko muna siya guys, niya naman guys si Sisi, akala ko wala na siya nandiyan pa pala, aray ko. Big mo na Sisi ha, labhan ko lang yung abayan ni amo. Sige lang Sisi, hindi ka pa magluluto? Ako, magluluto na Team Agoy. Salamat, salamat Sisi Cinderella. Team Agoy, mega love shoutout sa inyo lahat. Ayan. Natin si maya-maya nito, saglit lang ako, na din ako nito. Tayo. Ayan, tayo kay yan. CCTV, ayan. Ads. Kasi pag mamayang gabi, hindi na ako na naman nito. Mamaya niya nandiyan na yung amo ko, anong oras na? 23. Alauna mag-start na ako niya ng magluto ba. Susunod kita dyan, si Cinderella, ayan. Ko muna tong tong nakapin. SSCTV, ayan. This your channel, my friend, ayan, oh. Free ads. Diba? Ang haba ng ads. Ang hirap, 'di ba? Yung guys, yung may trabaho, magtrabaho diyan. Lang 'to, lang ako ba, update lang 'to, saglit lang 'to, lang ako kasi wala pang Guys, naman guys sa nakapin. Guys, Pinoy Mix Vlog, thanks for coming. Mega love shout out sa'yo. Ayan.
Thank you, thank you. Bigyan kita ng moderator, ayan. Pinoy Mix Vlog, saan ka po ngayon? Magandang tanghali. Sisi Jane, salamat. Shout out po. Mag-ano tayo? Maya-maya nitong konti. Pinoy Mix Vlog, salamat. Tapos, tawagin na ako ng amo ko, diba? O, diba? Sisi Jane, kanina, nakita ko yung ano mo. Tapos, nung hinahanap ko, wala na. Tapos na yung premiere ba yung kanina mo? Akala ko kanina, LS yun. Mag-ALS ka. Guys, ano naman guys sa nakapin guys. Then, isisunod natin si Cinderella. Mahina na naman ang net ko. Pag sabay-sabay si Rogen ang bukas ng net ko, nag-iikot-ikot yung isa ko dito. Ikot-ikot yung isa kong net. Giantay. Hindi ko pa alam kung ano lulutuin ko. Nasaan na kaya yung amo ko ba? Yung may trabaho dyan guys ha. Mag-work. Alam ko pare-parehas tayo. May mga trabaho sa buhay. Unahin natin yung ating work. Sabi ko ano ko lang yung cellphone ko dyan habang walang mga naka-live. Tapos mamaya nito, saglit lang guys, puntahan ko nga yung amo ko, tanong ko kung ano lutuin ko, ano na, mag-alauna na. Para makapag-isip na siya kung ano lutuin ko. Hindi na talaga ako nakapag-LS ng maayos ang mukha. For me in the house, salamat guys. Ayan, si Rogen, work ka lang sis. Okay lang ako sis Rogen. Richard, thanks for coming. Mega love shout out. Salamat po sa pagpunta.
Magluto na si host. Wala kang work, DC? Buti ka pa. Family in the house. Mag-work si host ba? Ganito lang si host, mag-aano lang ako. Magtali muna tayo ng buhok kasi mag-start na tayo magluto. Si CJ. Yung may mga work, guys, mag-work ha. Kasi big love shout out all. Pasensya na, busy. Okay lang sis, busy din ako sis. Sabi ko ano ko lang yan, iharap ko lang kasi wala nang naka-live. Kasi pagka may mga naka-live kasing nakikita ako, hindi ako nag-live kasi nahihiya akong makisabay ba. Wala akong nakita kanina. Tapos na sila. Tapos na sila mga mag-live. Wala din iniintay ko si Sis Rod, si Sis Osang kasi sabi ko may upcoming siya. Hindi naman nag-live. Nagpaganda sa parlor. Kaya sabi ko mag-LS muna ako habang wala naka-live. Kaso, ano tayo guys. Kasi magluluto na si host. Isunod ko guys si guys. Sino yung si Cinderella? Cinderella, nandyan ka pa ba? Ikaw na isusunod kong ipipin. Ayan. Baba na natin si ayan guys, pa-support guys na nakapin guys. Naglalagas ang buhok ko talaga. No? Sige lang pare-paras tayo busy ba? Salamat sa pagpunta nyo. Mag-game na si host. Game over na. Ang buhay natin ng mga OFW ganyan. Cinderella, andyan ka pa ba? Ayan. Guys, paano naman guys nakapin? Ay, wala na naman ang net ko pa. Magluluto na ako guys, karne siya. Dami kong lulutuin, Daisy, oh.
Balik ko yung chicken. Ayaw nila ng chicken. Matigas pa yung aking karne. 4 million in the house. Thank you, guys. Yung may mga work, mag-work lang guys ha. Kasi ano, mas ano natin yung ating work ba? Work. Pinoy Mix Vlog, baba ka ng bahay para madikitan kanila. Dikit ka dyan sa mga ano namin ba, mga friendship. Ano ko nga, i-open ko tong, nandiyan pa ba si ano? Si Cinderella. Asa na ba yung binaba niyang ano? Bakit hindi man pala to? Yung kanyang patamsakan ko nga. Guys, palablab guys, hanapin guys. Salamat. Ha? Nabago yung menu. Wala daw si tatay. Yung chicken na lang. Mahal. Ayan, oo. Ano kita, ano? Pinoy. So na yun. Bakit hindi ko maipin? Palitan natin guys yung nakapin guys. Parang wala na si Cinderella. Ayan. Ayan. Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Ayan. Ikaw to ano, Pinoy Mix Vlog. Ayan. Bakit nag-stop? Andito ko sa ano mo ba? Ano yun? Ads ba yun? Don't forget like and comment. Ganun lang. Dan tamsak, ano, Pinoy Mix Vlog.
Guys, palablab naman guys sa yan na nga. Dito ka rin sa Riyadh. Dito din ako sa Riyadh. Exit 4. Ayan. Tuli ko siya. Hindi daw siya yung lulutuin for today na bago. Aking menu. Nabago yung aking menu. 3 million in the house. Salamat guys. Balik sa freezer. Nabago. Mag-ano tayo, mag-chicken barbecue. Tawag ba ako?
Wala si amo. Ano work mo dito, driver? Ano pa ngayon hindi pa mga nag-aanuhan yung ano, yung mga area. Hindi pa mga nagbabalikan yung ibang mga ano ba, mga ibang mga amo, mga nasa bakasyon. Amo ko ano lang, 2 weeks lang sila, eh. Matagal na bago magpasukan nandito na sila. Mrs. Johnny, salamat. Time to cook. Cooking na si Inday, cooking time na. Hanap tayo ng magandang patatas. Ang gusto ni amo patatas. Patato. Wala na binigay ko sila niya. Ang aking menu for today, ano siya, barbecue chicken and ito patatas. Patata fry. Patata chips pala. Busy-busyhan si host, guys. Sisi Jane, baka may work ka Sisi Jane. Okay lang si host.
Parang ang dilim ng aking paligid ba? Na parang nadidiliman ako. Mag-ano ako, magluto ng barbecue chicken stick. Then ito, patata. Gusto nila yung chips ba? Diet daw ang aking amo. 3 million in the house. Salamat guys. Yung may work dyan guys. Work na guys. Okay lang si host. Tambay ko lang yung cellphone ko. Ayan. Wala kasi kami dito yung ano ba yung parang sira man tong patata. Mano-mano ang pag ano ko ba? Balat. Maingay yung amo ko guys. Nagnininaw doon. Kailang minuto na tayo. Tignan mo, saglit lang guys, so, pero nakamagwa 1 hour na ako. Nakauli ko si Abdullah. Sabi niya, asikasuhin niya lang muna yung problema niya. Baka matapos niya daw ngayong araw. Pagka halimbawa natapos niya, kung halimbawa mamaya o bukas, tatawag daw siya sa akin. Ayusin niya daw yung kanyang na-aksidente. Ang kapal naman ng balat ko. Sino? Tatay? Sala. Andiyan din sa sala. Ayun. Alauna siguro. Pag ngiti-ngiti si Timaya, ano kayang mayroon? Parang maano ang kanyang aura. Anong mayroon? Parang ang dami na ng patatas ko. Giatay. Try ko muna. Uy, nag-iikot-ikot man ang aking net.
Strike na siguro sila doon nanonood. Pag nanonood bes, yung amo ko ng pelikula doon sa TV nila, nawawala kami ng net. Ikot-ikot na naman. Bag ko. Bag ko. Ayun o. Aram mo, bako man ang nail cutter ko, Jennifer. Bako man ang susunod lima sa kuya. Inda ko sa imo, kung sa imo na uli. Imposible. Anong imposible? Hindi yan mga nail cutter ko. Hindi yan nail cutter ng Pilipinas. Nag-itok-itok nga naman sa kuyang. Dahil na nga yung tao, sige pa itok-itok. Pagpabayaan ko sa mandawa dahil yung tawaan, ha? Ang importante. Ang importante dyan, oras. Oras. Ang importante dyan, bako man tawo. Kung sa tawo man sa napalupad, bako man importante dyan tawo. Buwanaan. Ano ko sa ano, ano yan? Ngayon man. Pabayaan ko sa dawa dahil yung tao, Iyo. Oras man sa ano ko naman na dawa nakatugrak sa rando man na abotong ko daw hanggang sa malubot ang cellphone ko. Ulay mo mga rin sa diri mo. Tara? Sa diri mo ba? Buwanaan. Siyempre ka, madiditoy ka kaani, lulo, sabi mong kaan. Tigbabad mo lang. Dapat mo, hello, hi, myself. Si Dailin, ang ingay ng kapatid ko ba? Oh, ay nagdadaldal, Hello, myself. Pinagtatawanan ako si Dailin. Si Dailin, may kalaw shout out. Thanks for coming. Ayan. Anong ulam natin? Ano? Ay, kitot! Bigapod na. Chicken, stick, chicken barbecue, at saka mulikiya, yung yung... Dapat kaya ako ang magkaulay sa tao, dyan na nga ita makaulay. Yung gulay na ba, sa loyot sisi. Yun ang lulutuin ko. Siya daw magkausap sa inyong people in the world. Ayan. Kausapin mo si Dailin. Halat day ko nga ni Aram kaya kung isa'y kakaulayo ko. Ay, si Dailin, Ayan, Siya daw kausap sa'yo si Dailin. Dahil natin nahiling, duman kayo, okay lang duman. Pag nag-aano nga nito, medyo haro-harayo. Kasi pag haro-harayo, araw ka dan dapat pag nagla-live mo, tayo mang pwedeng haranihon. Hello guys, Dailin, mega love shoutout. Pinoy Mix Vlog 49. Shoutout. Hindi ko maintindihan. So, my sister is very, very busy. So, I'm here for you. Kamatis, please remove the kamatis, ate. Lakas ng trip si Dailin. So, ako na guys, muna ang makikipag-usap sa inyo ha. Kasi yung aking sister is busy po. Nagluluto siya ng, anong niluluto mo ate? Chicken barbecue. Chicken barbecue. So, chicken barbecue is a chicken, not beef. Hello po, miss you. Sino ang namimiss mo? Ako yung ang sister ko po. Ayan. Ayan. Shout out everyone, guys. Pinoy Mix Vlog. Wala si Amo. Nandito po si Daisy. Hi, si Daisy. Jane Comendero. Shout out. Richard Canada Vlog. Wow, si Richard Canada. Nandito siya. SSSC TV. Shout out. Ayun. So, pangit talaga. Irayo-rayo ko kaya dapat tigiro. Para mahiling yung tiro siya. Day ka, pag nag-vlog ka, pira-pira yung haranihon. Ano ka yan? Para ang impact, mabinig siya. Para yung tiro mahiling. May distansya. Ayan. Dami alam. Ayan, nakapag-heart si Pinoy. Pinoy Mix Vlog, shoutout sa'yo. Tagasan ka po, Pinoy? Please answer me quickly because I have to go after 5 minutes. Gusto nyo guys magpalaro? Magpalaro, 100 ba na napalaro tayo guys? You want or no? Oh, wala. Nag-reply, so wala po magpapalaro.
Pasensya. Pasensya na guys wala eh. Ganun talaga kasi yung sister ko po busy. Ako muna yung makikipag-usap sa inyo for now on. May kausap pa ba? Wala ngang kausap eh, syuhada. Wala pong tao dito. Wala pong tao. Tao po. We have a 3 million in the house. Shout out. 300 million in the house. Where are you? Walang tao. So, ako lang, sarili ko lang po ang kinakausap ko at may hindi naman tao. So, nagbibigay ang tatlo. Katawa kaso. What is the katawa kaso? Katawa kaso. Ano yun? 4 million in the house. Shout out po. So, I know that. Nakabigi-bigi lang kayo dyan. So, I don't have time for the alauna na kaya. Yeah, it's 1:05, 1:03. 1:05, so I have to go. Next time, we're gonna playing games. Quit playing games in my heart. Ayun, habang nag-chop si ate ng potato. So, I'm here at your front to give you a big shout out. Ayan, 3 million in the house. Only 3 million in the house. Wala na bang ikaka-4, 5, 6? Maawa naman kayo guys kay host. Bawal guys mag-skip ng ng commercial. At please stay until 3 or 5 minutes only and then you go. Counted na daw yun eh. Pag 3 or 5 minutes, counted na daw yun sa viewers. Sa views. Ayan, maapod na si Alauna dahil pa ko Yun na, ika na muna mo kiulay. Yun na, alasing, dahil ko matapos ang sako yung Sakoy pagil ka, terigde. Buwan. Ay, talagang tawo ho. Nag-ano kaya si Naka-ano bang si Dara? Yaraya ang lumang kay Dara. Dapat at siyang kanang nag-live. Hindi, kung mayo man ang kasbag, hindi man nakalive kasbag. Pag-live mo naka-live siya. Hindi ko live. Na, araya ang luman sa gabos. Dapat tayo ka magsabay. Hindi ko live. Kasi kapag halimbawa nakalive na sinda dyan, mapam, pero syempre, nakaugmahan na nagpupo na luman. Isang oras na ba? Ang dawa ano mo ano mang kaan? Mag-nail cutter muna tayo guys ng kuko para hindi ako sanay na mahabang aking kuko. Sa kuko ng agila. Ayan, maganda na siya. 3 million in the house. Shout out! Ayun, si Pinoy Mix Vlog. Naka-stay lang siya. Naka-stay nga siya. Ilan bang niya banana? Malaki ng banana. Yan, nandito sa Riyadh eh. Nasa Riyadh ka din? 561 Pinoy Vlogs, Pinoy Mix Vlog. Mag-ano ka sa short video ko, mag-drop ka leave ka ng comment and then bigyan kita ng ayuda. Ay, hindi niya man alam kung ano ang account ko pala. Ibaba mo. Wait, ibababa ko ang aking bahay for ayuda.
Ayan, binaba ko na po yung bahay ko ha. Guys, please, ayun. Leave. Ayan na, leave your comment here for Ayuda. Thanks. Paste. Ayan guys, binaba ko na po ang bahay ko. So, ayan lang po ang bahala. Mag-comment. Comment kayo dyan guys sa binaba ko na bahay ha. Paalis na ako. Magsundo ako ng aking Magsundo ako ng aking alaga. So, bye-bye! Keep safe everyone. So, back to your host. Babu! May ingay yung kapatid ko guys. Pasensya na guys. Ano siya? Is dumating yung amo ko. Diyan ko na lang. Ay, buto. Guys, salamat. Nakaisang oras na ako, guys. Ayan. Pinoy Mix Vlog. Thank you. Richard, thank you. Sisi Dailin, salamat. Ano daw? Hindi ko maintindihan kasama mo. No split here. Salamat, Sisi Dailin. Ayan. Mrs. Johnny, salamat. Ayan. Daisy, salamat. Saan ka ba yung nagpunta kanina? Si Regine. Magluto muna ako guys. Ayan. Hindi ako makaseryos. Si SSC TV. Thank you very much. Si Jane. Salamat. Cinderella. Salamat. Silence Joy. Thanks. Si Koy. Si Mimi Boy. Thank you. Sino pa ba? Salamat sa inyo lahat guys. Salamat.
Ayan, mag-end na si host. Ayan, naka 1 hour na ako. Hindi ako masyadong makaano ba kasi magluluto ako. Ayan, thank you sa inyo lahat guys. Bye-bye.